Hi guys! Ngayon mag-aaning kami ng wheat. Papanoorin ko kung paano mag-anihin tong mga wheat na to, American style. Para lang siyang nag-aani ng palay actually. Ito yung mga wheat. As you can see, para lang din silang mga palay. And let's see kung paano sila mag-ani dito, which is napaka-modern ba. Yung hindi mo na kailangan ng ganitong makina para sa ganitong makina, dire-diretso. So watch out guys, kasi sasakay ako sa machine and para makita natin kung paano dito sa Amerika mga naglalakihang machine na talaga yung gumagawa ng lahat. Buti na lang kamo at maaabutan ko how they will harvest itong wheat. Actually, napapalibutan ako ng wheat ngayon. And hinihintay ko lang ipapasok yung actually, pumasok na kanina yung isa, yung parang anong tawag doon, yung parang hindi ko alam kung anong tawag doon pero sasakay ako sa combine. Yun yung kumbaga sa atin reaper pero mas malaki, as in super laki. Napanood ko na last time kung paano sila mag-ani ng soya beans, which is the same daw yung gagamitin. So tingnan natin mamaya, hinihintay ko lang siya. See ya! Nag-i-start na pala sila doon. Hintayin ko na lang sila dito. Layo-layo. Sasakay ako doon. Sa pula. Either puntahan ko sila doon or hintayin ko na lang sila dito. That's my garden. Yan yung garden ko. Puntahan natin ang wheat. This is the wheat. Ito yung mga wheat. Ito yung mga ginagawang harina kapag gawa ng tinapay. Hey guys, ito naglalakad tayo dito sa wheat farm. Naka-fank ang short, naka-fank. Bibidyuhan natin kung paano sila mag-ani. Ito, wheat. Parang kambal lang talaga yung mga yan green and red. Parang si green lang at ako si pula. Ganon. Ando yung bahay.
Noon kasing sumakay ako niyan last year. Gabi siya kaya hindi ko masyadong makita. So ngayon, pagkakataon kong sumakay talaga ano ba? Oh, here it comes. Hindi ko kilala to. Hi, John! Yeah, I want to ride that one, but I'm waiting for it to come here. I told him. Yeah. Yeah, okay, thank you. Hindi siya makate. Oops. What happened? Lalapitan ko na. Dito na ako sasakay. So bad. Kailangan alisin yung mga kahoy. Kaya sila nag-stop. Shit. Oh my gosh, ang laki. Dito mismo sa harap ng bahay, tagiliran ng bahay. Tatago ko dito. Tatago ako dito sa puno. La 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 la. Shit. Yeah, I shouldn't. Tapos meron naman siyang malaking truck dyan. After ng yung malaking truck na yan, kukunin niya yung laman ng grain bin bago ilalagay yung mga bagong grains.
grain bin. Papakita ko sa inyo mamaya kung nasa yung grain bin. Ang laking truck. Video sa ako. Ah! Yan yung transfer na siya.
Nagtra-transfer na siya. Thank you. Okay, malaking truck. Yung nasa pula, itra-transfer niya sa green. And then yung green, itra-transfer niya dito. And then ito, itra-transfer niya doon. Sa lagayan. Give it to me like I love you. Give it to me like Ay, nako. Meron pa pala dito. Ito yung camping site. Nandun yung mga nagka-harvest. Lomo pa rin nila dito. Babalik tayo sa bahay. Dito ako sumakay kanina after there sa kalahati. Balik na tayo sa bahay. Maglalakad. Doon yung bahay. Dun. May isa pang pumapasok. Moink. Truck. Maalikabok to. Isang truck dyan. Oop. Oh, this is John. Alikabok. Ang alikabok. Ganito ang life pag harvest time. Grabe, ang alikabok. Check natin. Ayun. Ganyan siya. Ganyan na siya pag na-transfer siya dun sa yung green na truck, yung grain cart. Ganito na siya. Pag hinarvest siya ng red, pag trina-transfer na siya sa green cart, automatic na ganito na siya. Wala na siyang shell ba? Parang bigas na sa atin as I said. Tapos ilalagay nila sa parang heater na drum. And ready to sell na sila. Ito na itsura. Pag na-harvest na siya, wala na. Napakabilis lang. Kumbaga, hindi ko alam kung ilang hektare ang nagagawa nun sa isang oras. Napakabilis lang. So, buhay farmer. From city life to Farmville. Ito siya.
Marami pa siya dito sa kabila. Sa kabila. Hindi pa siya tapos. Kaya start lang nila kaninang kaninang sumakay ako sa combine. Napakaganda lang talaga. Sana may ganito sa Pilipinas, no? Kung makakabili siguro ako ng ganun. Oh my gosh. Napakabilis lang mag-ani. It's super duper easy. Hindi mo na kailangan ng tripulantes. May tracer. Ano pa? Yung kubota. Ano pa ba yung ginagamit doon? Reaper. Yan talagang reaper na malaki. And then diretso sa grain cart. Tapos next yung malalaking truck na yan, sila ang magtra-transfer para yung grain cart hindi siya back and forth na pupunta doon sa combine. I mean sa grain bin pala, kasi mabagal siya, hinihila yung grain cart na green grain cart, parang ganun. Hinihila lang siya ng ng traktor. Kaya mabagal. So yun yung gamit yung mga malalaking truck doon. Pag napuno na yung so ganito yun guys. Yung pula parang siya yung reaper. And then pag napuno yung pinaka parang cone niya, ay laging nakasunod yung green na grain cart. Kasi doon niya ilalagay pag puno na siya. Pag nilagay na niya sa grain cart, automatic na ito. Yung na siya, nabalatan na siya. As in na parang bigas na talaga. Ganun ka high-tech. So pag puno na rin yung green na yun, yung grain cart na green, trina-transfer naman niya doon sa malaking truck. Kala yung truck, yun ang magtra-transfer doon sa grain bin. Kung saan nila i-dry until kung kailan magtaas ang presyo ng mga butil like corn, soya, or wheat. Saka lang sila magbebenta guys. Ganun lang yun ang buhay ng farmer dito sa America.